Ay, ito po yung buhay po. Ito po yung nakukuha po sa sa nyug po. Masarap po siya. At the beginning. Namamagtak na po sila. Nasa area po kami. Interviewin po natin ang ating paraglukad. Ilan po bang nilukad ninyo? 4,500 daw. Ito po yung pagkukupra. Ito po yung tinatawag naming dalagdagan. Dito po namin nilalagay yung mga buko po. Tsaka aayusin po ng paganyan. Tapos sisignan po sa ilalim, lalagyan po ng apoy para po maluto siya. Magkano pa po ang pagbili ng ngayon ng kopra? 17 po, sobrang mura po. Kung dati po, umaabot po ng 50 per kilo. Ngayon po, 17 na lang po. Sobra pong taas ng bilihin. Hindi po ko kakayanin ng ating mga magsasaka. Hay, napusporo! Diba nasing... Meron po silang buay. Ito po yung buay. Sarap po siya. No. Bubngi may didiwangi, bubngi. Meron po silang baon. Ito pong baon nila. Manok po yan, ilahas. Yung po, yung mga wild chicken po dito sa sa bundok po. Malayo po yung nilakbay namin at naligaw po kami kanina. Napunta po kami sa lukaran ni Romano Babi, nagpapahunal na. Ito po karami po yung mga buok po ng lubi. Ito po yung ginagawang kopra. Ginagawa po silang minula oil. Paano masabi? Virgin coconut oil. Marami po itong gamit po. Yan po yung mga aso ko. Maro! Korkor! Siya po si Whitey yung nasa gitna, si Korkor, si Mauro. Ito po yung namin, lupain. Wow. Ito po yung dalagdagan. Marami-rami po yung linulukad namin ngayon. Nahuog po ako kanina sa badsyang. Yun lang po. Ganito po kahirap yung pagkukopra. Una, kailangan umakyat kayo sa tuktok ng nyog para makuha yung mga yung pipili ng koprahing mga nyog. Ganito po yun. Tapos po, hahakutin po nila papunta po dito. Pagkatapos pong hakutin, tatanggalin po yung pinaka balat po ng nyog. Dito po yung parang balat ng nyog. Gumagamit pa sila ng paplawan. Hindi ko pa alam kung anong tawag sa Tagalog nun, pero paplawan po, parang matulis na bagay. Tapos magiging ganito po siya. Ang ginagawa na po ngayon sa process ay parang binibiyak na po yung nyog. Pagkabiyak po ay aayusin po dito, ikakamada, tsaka po sisindihan sa ilalim para po maluto siya. Tapos dadalhin po ng mga paraghurnal natin. Papunta pong Magtaon. Ngayon po, sobra pong mura ng kopra ngayon, 17 lang po. Nung kabataan ko po, umabot po ng 30, 50. Sa panahon pa po ni Gloria yon. Ngayon po, sa panahon ni Duterte, ang taas ng inflation, ang mahal ng mga bilihin, ang mahal ng bigas. Ganito po karaming 4,500 po yung nakuha pong kopra, hindi pa po sasakto sa pamilya. Yun lang po.